Shout out kay Gerald D. Matulak, Jeka Kapalak, Pakaw ng Bayan, Kale Venturina, Amo Marlu, Joey Rica Park, kay Antonio, Hilda, Andros, Anne-Marie, Andrea, and Andrew Pelayo, Cornelio Gaa, Roger Mocal, Romano Javier, Lawrence Gariando, Brian Andres, Alan Paracuedes, Bernabe, Botije, Tirso de los Reyes, Francisco del Bolingo, Freddy Alejo, Ja Perez, Aji Bueno, Rudy Labarda, Elisir Faraon, Edli Gomez, Eugene Hagler, at Romeo Blance. Sinabi kahapon ni Commissioner Willie Marshall na official nang pwedeng umpisahan ang PBA free agents and trades transaction. Ibig sabihin, pwede nang pumirma na kontrata ng mga free agents ang mga team at pati na rin mag-conduct ng mga trades. At ang isang nga daw dyan na gustong gawin ng Barangay Hinebra ayon sa mga report sa social media ay kumuho ng big man. Alam natin na hanggang sa ngayon hindi pa madiwanag ang statue ni Greg Slaughter kung babalik siya sa PBA o hindi. Kaya ngayon ang gusto ng Hinebra ay maniguro at kumuha ng big men. At sa nakikita ko, merong tatlong options dyan na pwedeng kunin ang barangay Hinebra. Of course, ang una na dyan ay itong si Raba Aluceni na ilang beses na natin napag-usapan dito at available. Although, ang sabi na nga ni Raba gusto niya bumalik sa Blackwater dahil doon siya mas feel at home. Although of course, siguro hindi rin naman tatanggi si Raba sa barangay Hinebra kung doon siya magkakaroon ng pagkakataon na maglaro ang isa pa dyan ay si Joseph Taha na nagkaroon din ng isa pang chance na maglaro sa PBA although nagpalipat-lipat na ito ng teams may dahilan naman kaya ito nagtagal sa PBA dahil sa kanyang hustle at depensa dahil si Joseph Taha ay maasahan din naman kung performance ang titignan sa depensa hindi siya masyadong scorer pero pagdating sa defense ay maasahan mo yan at yan naman ang kailangan ng Barangay Hinebra ang isa pang pwedeng tignan ng Barangay Hinebra at ng iba pang teams ay itong si Joseph Eriobo. Si Joseph Eriobo ay kinuha ng Colombian at noon ay naglaro dito. Pero although nagpakitang gila siya, hindi siya masyadong nagtagal sa PBA at ang huling balita ay naglalaro daw to para sa Asian Basketball League. At dahil mukhang postponed indefinitely ang ABL, pwede na siyang isign up ng mga teams kung willing silang i-buy out yung kontrata niya. Ito si Eriobo ay isang versatile center power forward na kayang maglaro ng multiple positions. At ang advantage dito kay Eriobo ay meron na siyang experience sa paglalaro sa PBA kaya hindi na magiging mahirap yung adjustment niya pag ba nagbalik siya dito. Kaya ang tingin ng maraming na basketball observers at analysts, kung kailangan ng banagay Hinebra ng isang big man, pwedeng pwede itong si Joseph Eriobo dahil ang performance naman nito ay maasahan din. Although 6'4 siya at hindi kasing tangkaran ng mga ibang malalaking centers dyan sa PBA at pwedeng tawagin siyang undersized, Pagdating naman doon sa skills at sa rebounds ay maaasahan nito. Kaya ang paniwala ng marami, ito si Jess Joseph Eriobo ay pwedeng pwedeng maging fit sa Barangay Hinebra. Although undersized siya, pwede niya makatulong si Japet Aguilar at si Prince Caperal. Pwede si Japet ang maglaro sa number 5 at si Prince Caperal. Samantala si Joseph Eriobo naman ay mag slide sa power forward at pwede niya maging kapalitan doon si Joe Devance at kung meron silang makuhang import katulad ni Justin Brownlee kung sakaling gusto ni Coach Tim Cohn na mag small ball. Of course, ito si Joseph Eriobo ay nakakapagbabari ng bola kaya isa pang bagay yan na magagawa nila. Of course, hindi lang ba nagahinebra ang tumitingin dyan, meron ding mga ibang teams. Kaya tignan na lang natin kung ano ang mangyayari pag nag-open na ang PBA. At nasusunod naman ating balita